this video, ang gagawin po natin is Dalgona Coffee. So, bali po ang portion is 1:1. 1 teaspoon of coffee, 1 teaspoon of sugar, and water. So, bali po ang sa akin, ang gagawin ko is 5:5 para medyo madami siya. Depende po kung ano yung gagawin ko. So, ako, pinili ko yung mixer. Pero kung wala naman po, pwede siya mano-mano lang. Tsara po, para whisk na gamitin mo. After 5 minutes ng pag-mix, magiging ganito yung texture. Yung malapot na coffee. Pero pwede na pala naputin. So, ganyan. Pinagpatuloy ko lang po ang pag-mix. Ito, magiging ganyan siya. Yan. Ganyan lang. So, pwede na po natin magsimulan. Pwede na po natin ilagay siya sa baso. By this time, maglagay na tayo ng ice. Depende po sa inyo kung gaano kadami.